Hello guys, yan. Dust seal. Tapos yung oil seal, ay fork seal nya. Tapos fork oil, bibilhin ko pa. Hello guys, sawadikap guys. Kirogster is back guys. And itutuloy natin ang pag-rebuild natin sa ating project bike. I-rebuild natin ngayon ang aking fork. Dahil tumatagas. Nung kinuha ko, punong-puno, kaya kahapon winashingan ko. Tapos ngayon binaklas ko na. Okay, yan guys. Ang ating binaklas ngayon. Yan, inaalis ko yung lahat mga papalitan ko sa speedometer. Yung gumi. Tapos ito, binaklas ko yan guys. Yan. I-rebuild natin yung fork. After this, sa likuran naman. Ginawa nila sa ito, yung hose nyo, baliktad, hindi pumunta doon, hindi nakapasok dito. Yan guys. Okay, so in this content, yan guys, subukan natin baklas dito. Magasgasan. Luma na nga, magasgasan pa. Bukan natin. Yan guys, wala yatang oil. Ay, wala yatang oil. Baklasin natin. Hello guys, yan. Dust seal. Tapos yung oil seal, ay fork seal nya. Tapos fork oil, bibilhin ko pa. Tapos bili ako ng speedometer cable. Tapos yung asawa niya, yan muna. Tapos oil, change oil. Yan muna ang gagawin ko guys. Or magbabaklas siguro ako sa head. Titignan ko yung topi niya, bakit maingay. Medyo maingay siya. Okay. Okay guys, yan ang ating binili. Yan, guard, chain guard. Ito, chain guard. Tapos yan, side mirror ng original na side mirror. Tapos yung speedometer cable. Tapos yung asawa niya. Ito, asawa niya. Yan, guys. Tapos yung oil seal, fork seal. Fork seal. Yan. Tapos fork oil. Ito naman yung binigay nila, 100. Tigo 100. Yan. Tapos ano pa? Oil guys, oil. Then yung clutch lever, yan, yung may paglalagyan ng side mirror. Yan, malakas ito. Okay, yan guys ang ating gagawin ngayon. Yan, tune up, simple tune up. Okay.
Okay. Okay guys, yan. Ito. Yan na. Alis na. Alis na guys. Ito ang mahirap na alisin. Yan. Linisan natin. Okay guys, yan. Naalis ko na yung mga pan. Linisan ko na lang. Wala akong gasolina. Kaya pagtiisan ko na lang linisan. Okay. Okay guys. Buuin na natin. Pahigitan natin guys. Okay guys, yan. Yung pangalawa, lagay ko na. Natin yung fork.
Okay guys, yan. Lalagay tayo ng oil. Ngayon. $100 ml. Ang atin. Ito guys, yung binagay ko. $100 ml. Tingnan natin kung 200. Okay, yan na guys. Natapos na rin. Yan. Itong shocks ko. Yan, hinihirap kong inalis yung fork seal niya. Dapat may mga pag-measurean tayo. Okay. Yan na. Kabit na natin guys. Okay.